Grabe, sobrang lamig. Short pa ako ah. Uy, first time ko talaga pumunta sa snow, guys. What's your name again? My name is Hasmik. Hasmik. Yeah. Jasmine Journey English. She is our tour guide. Yeah, it's a bad one. Nakasmile lang yung bata. Hindi ko natatakot. Hey guys, so we're here now in Abu Dhabi Airport. We're going to Yerevan, Armenia. So, yun, kakatapos na natin mag-check-in. Madali lang, mga 10 to 15 minutes lang. And, yun. Medyo maaga tayo. Kanina, parang umabot ako dito sa airport. I think, mga alauna na. So, my boarding time is 4:30. So, may time pa tayo. So, ngayon, maglilibot-libot muna tayo. We're gonna room around Abu Dhabi Airport. Actually, this is my first time in Abu Dhabi Airport. Hindi pa ako nakapunta dito. So, ganda ng airport nila, guys. Very malaki and very mabango. Hours later. So yun guys, dito na tayo sa hotel natin. Saan na ba yun? Ito. Makakatulog na rin. So ayun, we're here. Wow, parang maganda guys. Wait lang, yung isang bag naiwan ko. Nilang natin. Dito tayo sa Marriott. I don't know. That's the name of the building. Anyway, sa palakad-lakad natin kanina, dumating tayo dito sa hindi ko malaman kung anong place. But it's so, para siyang, alam niyo yung sa movie na, Percy Jackson. Si Zeus at saka si Poseidon. Tingnan nyo. Ganda-ganda ng mga buildings. So, I don't know what's the name of this area. Let me know kung alam nyo to. But it's so nice actually. May big roundabout siya dito. Tingnan nyo guys. Ganito. Grabe. Pagod na ako kaya umuwi na ako. So mag-alas-2 na and bukas meron tayong tour for sa garnitemple and marami pa yun. So ayun, kailangan natin matulog para mas maaga tayo bukas. So yun lang guys, excited na ako for tomorrow. So bye bye, good night. The next day. Hi guys, good morning. So this is our day 1 in Yerevan. So as you can see, naka-coat na ako. Sobrang lamig dito guys, grabe. Doble na yung sinuot ko ngayon. Triple nga. So tingnan natin, meron kasi tayong tour for today. And let's see kung saan tayo pupunta. May time pa naman, last G's pa yung tour natin magsisimula. So libot-libot muna tayo dito.
ребят, у нас программа такова. Через полчаса будет наша первая остановка. Будет смотровая на гору Арарат. Правда, гору вы не увидите сегодня, не та погода. Благо, у меня хорошие фотографии. Покажу, что вы должны были увидеть. Не сегодня, а так, когда погода бывает хорошая. Дальше будет храм Гарни, симфония камней. Будет геghard, будет перерыв за обедом. Еще лаваш, хлеб армянский, мастер-класс. Ну и обратно уже в Ереван. Друзья, я Егор. У меня к вам... 1 hour later. Hi guys, so we're here now sa snow puti. Slide pa ako. Grabe guys, iyak na ba ako? Uy, first time ko talaga pumunta sa snow guys. Ganda, grabe. Tingnan nyo. Shit. Pero hinahinay tayo kasi baka mas slide tayo dito. Grabe, ganda. So, may isang oras lang tayo dito. Kailangan natin bilisan. Good. So this is our third stop. Ganda-ganda dito guys. Nakalimutan ko na naman yung pangalan nito. Basta ang hirap kasi ng mga pronunciation ng mga place dito. Google nyo na lang. So ayun, andito na tayo. I'm gonna show you the place guys. Wow. Grabe. So epic. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung structures. Grabe, para siyang parang sinadya. But at the same time, it's nature. Grabe, ganda. So this is gonna be our last stop for today's video guys. This is the Garni temple. Garni temple guys is, kung nakinig ako kanina kay kuya, it's a pagan temple. Yan lang yung natirang temple dito sa Armenia na pagan. You know pagan guys, yan yung mga taong I don't know, yung parang sumisimba sa mga bato, something like that. Yun yung pagkakaintindi ko, pero i-google nila lang yung iba. So, ayan. Welcome to Garni Temple. Ayan. Garni Temple is here. Dito na ako sa tuktok ng cascade.
Sobrang haba ng nilakad ko. Tingnan mo, di na maano yung buhok ko. So, ayan. Yan. Kitang-kita yung ano. Nandun ako kanina sa baba. Ayan, dito na ako sa taas. So, pahinga muna ako guys kasi grabe. Pagod na ako. Di na ako makahinga. So, yun lang guys. And baka babalik na ako sa hotel. Kasi sobrang sobrang pagod na ako. So, ayun guys. Tomorrow meron tayong day 2. And see you sa bukas. Papahinga muna ako. Goodbye. Nalulungkot sa wala, kahit saan